thought this year we should really honor our frontliners. Ang kabahin sa pagpayag sa gobernador sa probinsya Bong Lacson. Kaina sang aga, isa ka simple nga programa ang ginpadagan sa provincial capital Lagoon, ang gintambungan sa mga opisyalis sang Kapitolyo kay ban nga ahensya sang gobyerno, kaangay sang Philippine Army kay Philippine National Police. Sunod sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga nagtiglawas naman sa Negros Occidental Police Provincial Office, nalipay ini nga matagan sang kahigaynan nga may bloan kung ano ang kasaysayan sa likod sang selebrasyon sang al 5 de Nobyembre. Sunod diri ini ang una nga kahigaynan nga nakatambong siya sa amo nga programa. It's very much rewarding and I'm very much happy to represent Negros Occidental Police Provincial Office, and as I mentioned earlier na first time ko to. So if it wasn't for this program, I will not know kung ano ang history, kung ano itong 5 de Nobyembre. The provincial director gave me the opportunity to represent him. Ang kabayan sa pagpayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Aminado si Vice President Leni Robredo nga overwhelmed dinhi sa kadamuon sa mga Negrense nga nag-welcome sa iya nga pag-abot diri sa probinsya sang Negros Occidental kadungan sang komemorasyon sang al 5 de Nobyembre. Hindi magnubo sa 2,000 ka mga salakyan na nagupod sa stationary caravan sa Bacolod Silay Airport Access Road kay nasang aga kung sa diin kalabanan nga salakyan ang gindekurahan sang pink nga ribbons kag balloons sa pagbisita ni Robredo sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod. Overwhelmed dinhi bangod wala nila ginalauman nga tuman kadamo ang nagupod. Sunod diri ginpaabot na nila nga may maga-welcome nga mga Negrense. Apang hindi expected ang kadamuon sini kung sa diin bilog nga pamilya ang nagupod kag naka-costume pa gani daw kaangay sang picnic ang higad sang dalan. Sunod kay Robredo, espesyal ang Negros Occidental para sa iya. Bangod madamo nga mga Negrense ang nagboto sa iya sang nagpadalagan ini sang tuig 2016. Makapila man ini ka beses nga nagbalik-balik sa Bacolod kay iban nga LGUs kay naguntat lang sa nagluntad ang COVID-19 pandemic. Aminado ini nga bisan dako nga boto nakuha niya sa Negros Occidental sa tuig 2016, hindi tuman kadamo ang nagwa agud niya magpakita sang suporta kaangay subong. Sunod diri makita nga invested ang mga tawo. Bangod hindi lang Leni fever ang mabatyagan sini kundi ginabatyag sa mga tawo sa mga tawo ang ilang nga away nga ginapadalagan sini bilang presidente ganito man ini ka-overwhelming. Alam namin na may supporters na mag-aabang, pero hindi namin alam na ganun kadami, ganun kahaba yung nakaparadang mga sasakyan, and ganun kasaya. Kasi talagang sobrang wild yung iba, naka-costume pa talaga. Para siyang picnic kanina. Ang mga whole families nandun, ang iba kasama pa yung mga aso nila, naka-decorate yung mga sasakyan. Sobrang saya, sobrang saya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Samtang dugang nga ospital diri sa probinsya sa Negros Occidental ang nakabaton sang ayuda nagikan sa Office of the Vice President sa pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa estasyon sang Bombo Radio Kaina. Gimpayag sini nga naghatag ang Office of the Vice President sang 8.7 milyones ka pesos nga pundo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa tuig 2020 kaga 5 ka milyon ka pesos naman subong nga tuig 2021. Ano samit na katidad sunod sa kay Robredo ang assistance sa mga pigado nga pasyente nga wala sa ikasarang nga magbayad sang bill. Kay nasang aga nagpirma naman sa Day Robredo kag Governor Bong Lacson sang kontrata para sa assistance sang Office of the Vice President sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital nga nagabalo naman sang 500,000 pesos. Sunod sa kay Robredo, madamo nga proyekto ang ginpatukod sa Negros Occidental halin sa nagpungko ini sa tuig 2016 kung sa din pila ka classrooms ang ipatindog sa buligman sa pribadong sektor. Nagpadala man ang OVP sa personal protective equipment o kuna PPEs sa Bacolod ka nakalilain nga hospital sa bagulaman nagsugod ang COVID pandemic. Bagod kulang ang supply sa world market sa first quarter sa tuig 2020, nagpangita ang OVP sa manugtahi sa mga PPEs nga mo naman ang ipadala halin sa Batanes tubtob sa Tawi-Tawi. Madamo man ang naghatag sa donors sunod kay Robredo kung sa di nakatipo ng OVP sang 60 milyones ka pesos kang sunod diri cultivated ang pagsalig sa mga donors bangod nga nakahibalo ang mga ini nga magamit sa husto ang ila nga donasyon. Assistance ito dun sa mga
sa mga mahihirap na walang pambayad ng hospital bills. Aha. So, sinacharge yung pondo nun. Tapos ngayong umaga lang, nag-sign kami ni Governor ng assistance din ng opisina namin, 500,000 ito, for Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. So ito, continuing siyang activity. Ang dugang papayag ni Vice President Leni Robredo. Suportado ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang ginpabutyag sang pila ka kandidato sa 2022 elections nga ibalik ang Negros Island Region. Apang mayara ini isang suwestyon. Madumduman nga gintukod ang Negros Island Region sang tuig 2015 paagi sa executive order nga ginpagwa ni Anay President Noynoy Aquino. Apang ini ang gin-abolish ni Presidente Rodrigo Duterte paagi sa executive order sang Agosto 7, 2017. Bangod sinigin revert o kung ginbalik ang probinsya, syudad, banwa ang mga barangay sang Negros Occidental sa Region 6, samtang ginbalik naman sa Region 7 ang Negros Oriental. Suno kay Ferrer, maayo na kung tani ang pag-upod sang Occidental kag Oriental Negros sa nga mga tinion. Congressman si Ferrer sang 4th District, samtang Vice Gobernador naman si Governor Bong Lacson. Pila naman ka konsultasyon ang ginpatigayan sa magtimbang nga probinsya antes ang EO ni Aquino. Suno kay Ferrer, mas maayo gid kun matukod ang NIR paagi sa Akta Republika. Bangod ang IO ako ng EO sa tinalikdan nga presidente ang sarang ma-revoke sang masunod nga presidente. Well, siguro nakita naman pag sang NIR, no advantageous man sa probinsya sa Negros Occidental. And then, only in a right path lang ang imonta. Not like just executive order na for 2 years, 3 years, and then suddenly, kung sino na ang bago naman yung presidente, i-revoke yung man to. So, iniyan siguro, kung mas maayo, it should be a Republic Act. And then may counterpart man sa Congress. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Philippine Standard Time, 4 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Sa ibang paginato nagapangunang nga balita lokal, nagbubo ang simpatiya kasunod sa pagtaliwan ni Hanay Bacolod City Councilor Lindon Kanya kagabi. Ini ang ginkonfirma siya utod nga si John Paul Kanya. Ginpasalamatan ni John Paul ang tanan nga nagpangabuyo, mga abyan kag himata, samtang confined ang anay konsehal sa hospital bangod sa COVID-19. Si Kanya ang anay miyembro sa saunang panglusod kung sa diyon gin-author sini ang ordinansa nga i-take over sa city government ang operation sang puerto sa reclamation area nagikan sa management sang Bredco. Isa man ini ka nominee sang CBAC party list kaging kilala bilang top 10 outstanding councilors of the Philippines. Kilala man ini nga anti-corruption crusader sa Bacolod kag nagapanindugan batok sa vote buying. So linga semana sa bulan sa Oktubre ang 56 anyos ka anay konsehal ang nagapost sa iya Facebook account nga confined ini sa Bacolod Adventist Medical Center bangod sa COVID. Gilayon niya ginsunod sang United Negros Drivers and Operators Center o kon ondok ang mando ni Mayor Evilio Bing Lenardia nga palusuna ang plastic barrier sa pampubliko nga mga salakyan. Suno kay ondok Secretary General Diego Malacad, ila nga tumano ng kaundan sa Executive Order 52 Series of 2021 nga gin-issue sang alkalde. Kinpatawag man subong adlaw mga council leaders agud nga pahibaloon angot sa kaundan sang mando. Kadungan sinigin atag man ni Malacad nga wala sang pagbag-o sa ilang nga biyahe bangod sa COVID-19 pandemic apang hindi sila mag-demand nga pasakaan ng pamasahe kundi nagalaom lang akong tani maguntat na ang pagsaka sang presyo sang krudo kag gasolina. Immediately, ipapanaog natin ang marching order sa tanan natin ng mga membro nga kakasuna ang mga plastic barriers kag kung ano pa ang nasulod sa executive order ni Mayor, i-abide na. Wala sang positibo nga matabo kay una, ari pati ka nag-observe pa ta sang pandemic kag wala pa nag-end no ang pandemic. Ang kabayan sa pagpahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacad, samtang ginpanindugan naman sang transport leader nga wala man sang maayo nga resulta ang pag-issue sang Land Transportation Office ang driver's license nga valid sang napulo katuig. Sunod diri kun kada napulo katuig ang renewal sang lisensya, kada napulo katuig man ang drug test sa mga driver, gana hindi magapadayon sa pagbiyahe ang mga adik. Sa idalom sang laye ang driver nga wala sang
traffic violations ang ma-issuean sa driver's license nga may 10-year validity samtang 5-year validity naman ang para sa may yara sang traffic violations. Wala siya sang maayo nga niyo, kag wala siya sang maayo nga resulta kung i-impose na ang 10 years naton nga validity sang lisensya kay ang matabo sina supposed to be every year gina dapat may drug test ang aton driver kag may driver sa academy kada Sabado. Ang kabahin sa pagpahayag ni ONDOC Secretary General Diego Malacad. Samtang aminado ang Provincial Consultant on Energy nga si Anay Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolluela na ang pagsinapol sa mga world leaders ango sa climate change ang mga pinaka-importante nga meeting sang subong nga century. Diri nakasugtan sa mga world leaders nga sa sikwayon ang paggamit na sang coal-fired kag diesel-powered plants kag mag-shift sa clean energy agon nga masalbar ang kalibutan. Sunod sa kay Coscolluela, madamo kung tani ang luyag mag-install sa solar panels bisan sa ila lamang nga balay apang problema ang storage battery gani dapat nga tagan ini sa pagtamod sa gobyerno kaangay sa paghatag sang subsidy. Mas ginapasulabi man sa mga power distributors ang coal-fired and diesel-powered plants bukod mas baratong ila energy sa solar powered plants. Sunod sa kay Coscolluela, sobra kung taning energy nga ginaproduce sa Negros Occidental apang hindi man ini ma-export sa ibang nga reyon bukod sa kakulang sang cables gani dapat nga i-address ini sa Department of Energy o kung DOE. Pila naman katuig ang premisa sa Department of Energy nga i-install ang kulang cables apang wala man natuman. Aminado ang provincial consultant nga may framework ang DOE angon sa clean energy apang kulang man ang matikang angot diri bangod lain ang focus ni Energy Secretary Alfonso Cosi. Sunod sa alay gobernador kung hindi pagseryosohon sa magkapungsuran ang pagtapna sa climate change, madamo ang paandam sa ni ana US Vice President Al Gore nga may mga syudad nga mangin inundated o kung malumos sa tubig kag madamo ang populasyon nga magkaladula. 24 hours, 24/7 niya ang coal-fired kag diesel-fired. Ang solar yati kung daytime lang, no? So, if the renewable energy systems are forced to compete with the traditional systems, mabudlayan pa siya subong. No, although the day is coming nga we will become, the renewable energy will become fully competitive. So isa ini ka constraint man nga dapat ma-address ng gobyerno. Ang kabahin sa pagpahig sa anay Gobernador Rafael Lito Coscolluela nga muna karon ang Provincial Consultant on Energy. Kadungan sa global crisis, tugas ang climate change sa mong pagbaskog sang ulan nga mas may nagatuga sa mga pagbaha. Suno kay Dr. Resurrection Rex Sadava, professor sa University of the Philippines sa UP Visayas Miagao, matalupangdan nga mas nagabaskog ang pagbubo sang ulan sa Pilipinas nga isa ka tropical country kuni paanggit sa tinalikdan nga tuig. Patag sang professor nga may national action plan tuloy sa pag-address sa mga pagbaha. Ginalantaw man ni Sadava nga hindi epektibo ang drainage bangod masamin na plastar ang mga ini sa hindi nagakaigo nga lugar. Nagakinahanglan naman sang coordinated action, mangin resilient kasubong man adaptive ang pungsod sa pag-address sa problema. Ginalauman man sang propesor nga magsaka ang pondo sa local infrastructure kag himuon ang mga ini nga climate resilient. Pahanumduman sini nga may mga top flood marks sa kada lugar gani mahimo man ang ini nga tsekyaron antes magtukod sang balay sa piyak nga bahin. Nagatukod man sa mga seawall ang mga beaches apang hindi lang ini amo ang mahimo nga solusyon. Sunod sa propesor makatuga man ini sa problema bangod ang seawall ang naga-deflect lang sang energy sang balod kay magasaylo lang ini sa iban nga bahin sang coastal areas nga wala sang seawall. Kinpaigbahin man ni Sadava nga ginapataas ng mga kalsada sa Estados Unidos agud nga mangin mas mataas sa sea level ang nasambit nga pungsod ang mayara man sang storm water pumps apang hindi pa matumod kun masarangan sang Pilipinas ang kaangay nga mga proyekto. Panindugan ni Sadava nga dapat painan sang pungsod sang pondo ang problema kag hindi na paghulaton nga nagsaka na ang tubig antes pa maghulag. Dalaman actually sa National Climate Action Plan ang pag-address ng waste management because they also contribute to the release of greenhouse gases and of course their physical obstruction of floodwater waste. Kaya tugangan pa nga aton ng mga sewerage system hindi man sa effective tapos ang aton nga drainage is not in place man.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Resurrección Rex Sadaba, Biology Professor sa UP Visayas, Miagaw, isa pa sa problema sang Pilipinas. Ang mga excessive withdrawal sang fresh water nga nagatugas ang pag-usmod sang duta. Patag ni Sadaba nga wala sang problema sa supply sang tubig ang Pilipinas, apang ang problema ang yara sa paggamit sini nagalao man nga mahatagan sang atensyon ng sang gobyerno ang pagpahagan-hagan sang epekto bangod madamo man sang available nga teknolohiya nga mahimo pilian. Panugyan naman sini nga dapat naman niya ipatigayon ang relokasyon sa mga yara sa erosion prone areas sa mas hilway nga lugar. Gindumduman ni Sadaba nga matapos matabo ang pagbaha tugas ang Yolanda. Nagpagwa naman sang guidelines ng gobyerno nga hindi pwede magtukod sa mga establishmento 40 metro o 40 metros gikan sa coastal areas. Ang i-reduce pagid ang excessive nga withdrawal sang fresh water from the ground. Because ini nagakos sang land subsidence or sinking sang ground. Di kung mag-sink pagid ang ground, siyempre, umaara ng seawater, mas malunod pagid sila. Wala kita problema sa tubig. Ang problema, how we manage the water. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Resurrección Rex Sadaba, Biology Professor sa UP Visayas, Miagaw. Sa katapusan nga balita, liton kita sa good news! Gilayon nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radyo ay sa Kailoy matapos naging paybalo sa iyang abana nga ini ang nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radyo Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Nagapaligo si Marivic Villan sang Barangay Kabugba, Bacolod City sang paybalo ini sa iyang abana nga nagapamati sang radyo nga siya ang nagdaog sa promo kay ina sang aga gani gilon ini nga naghimos ka nagpadulong sa estasyon. Sunod diri ini ang labing una nga kagaynan nga siya nagdaog sa promo sang Bombo Radyo gani tuman ang pagpasalamat sini sa 500 pesos na cash nga nabaton kag 650 pesos nga balor sang grocery. Ang cash nga iya nadagaan iya ibakal sang kinahanglanon sa iya sini nga mga bata. Nagpangagda man ini sa mga tagpalamati nga magpasakop man sa promo agud nga magdaog man kaangay niya. 100. Ika-2 nga hatag. 200. Ika-3 nga hatag. 300. Ika-4 nga hatag. 400. Kay ika-5 nga hatag. 500. Okay, Ari so na. congratulations gin ma'am. Gusto kong pasalamatan sa Bombo Radyo nga nagdaog ako sa 500 nga cash kag work nga 650 nga grocery. Ang kabahin sa pang-award sa daily winner nga si Marivic Villan. Samtang gilid man nga nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radyo ay sa Pakailoy matapos sa nagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radyo kag Star FM. Nagapanglabagid si Rhea Parcon sa Barangay Panukoy, Syudad sa Bacolod sa iya mabatian nga siya ang nagdaog sa promo. Sunod sa kay Parcon, aga pa ini naghimos ka nagpadulong sa estasyon. Sunod diri ini ang labing una kay gaynan nga siya ang nagdaog sa promo sang Bombo Radyo, ganito man ang pagpasalamat sini sa 500 pesos sa cash nga nabaton kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Ang cash nga iya nadagaan iya bakal sang pang-adlaw-adlaw nga galamiton sa sulod sang ila sini nga balay o kung sa ila nga panimalay. Una nga hatag 100, ika-2 nga hatag 100. Ika-3 nga hatag 300. Ika-4 nga hatag 400. Ika-5 nga hatag 500 pesos. Alright. Sa pang-adlaw namon nga ginapamakal. Ginapasalamatan ko gali ang Bombo Radyo kag Star FM sa ila nga pa-promo subo. Dako gid nga bulig para sa amon nga mga nanay, mga laobra, nang salamat gali sa ila nga ng gift pack nga ginhatag kag 500 pesos nga worth of cash. Ang kabahin naman sa pang-award sa winner nga si Rhea Parcon. Samtang tuman man ang kalipay ni Claudine Faith Benjamin sa inirapilian bilang winner. Sunod din wala ini nag-absent sa mga promo sang Bombo Radyo bangod dako ang bulig sini sa ila. Magiging salamat sa Bombo Radyo kay Star 10 sponsor pag sa 1 to Panalo Part 20 pamamaging drama ko para magdaog parehas ko. Basta Radyo Bombo number 1. Ang kabahin sa pag-award sa daily winner nga si Claudine Faith Benjamin. Wala naman nagpabuyan-buyan sa Esperanza Cautivar sang Bago City matapos nga malawagan bilang winner. Sunod diri wala gid siya gin paslaw sa mga promo sang Bombo Radyo.
Ikaduwa nga hatag, 400. Ikatatlo nga hatag, 300. Ikaapat nga hatag, 400. Ikalimang nga hatag, 500. Madamo nga salamat sa mga sponsor kag staff sang Bombo kag sa tanan nga mga nagpatigayon sinitanan. Salamat, banamo nga salamat. Basta Radyo Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabahin naman sa pag-award sa daily winner nga si Ma'am Esperanza Cautivar. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Karamuyan to ang mga kaundan sa ato nagapanguna. Mainit-init nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita tako paton anay panumbalikan ang aton sining mga headlines. Mga frontliners sumong nga may COVID pandemic ginatagan ni Governor Lacson sa pagkilala kadungan sa pagdumdum sang al 5 de Nobyembre. Hindi magnubo sa 2,000 ka mga salakyan, nag-upod sa stationary caravan na good i-welcome ang pag-abot ni Vice President Leni Robredo kay inaasang aga. Samtang Office of the Vice President naghatag sang 500,000 pesos nga assistance para sa Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital. Anay Bacolod City Councilor Lyndon Canyan nagtaliwan na. Provincial Consultant on Energy aminado nga most important meeting of the century ang angon sa climate change mahingyo man sa gobyerno. Biology professor nagpaandam sa malain nga epekto sang drilling sang deep wells para sa supply sang tubig. Kagabuyan to ang pagdulong namo sa inyo sa malalag ko bago mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 5 sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. By the way, pila na lamang ang labilin kag mag-inupdanay kita sa adlaw sang Pasko. We have 50 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Report sa Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis na gipadala sa aton maukunan at palamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, klima. Representante sa mga kapungsuran nagtililipon agud istoryahan ang isa pa kapalaligban pangkalibutan. Ini ang magasubra pa sa pandemya nga aton agyan, climate change labing makahalalit sa tanan. Nagtuga ini sang abnormalidad sa aton klima nga sa aton nagasablag. Bagyo sa tig-ilinit nga panahon, pagpaang sang palibot, hindi halandumon. Bangod sang sining abnormalidad, sa palabuton madamo ang magausdang nga mga syudad. Minilyon ka mga katawhan ang magkalalitan, sobra pa ini sa coronavirus nga dalitan. Climate change kita man ang may kaymuan, palibot aton man ginkamasaan, wala untat nga pagpangpulod sa kakahuyan, pagbugas ang aso sa palibot, wala man ginalimitahan. Climate change ang gintuga sang ozone layer nga may buho na. Hindi na lubos makapangapin sa aton kalibutan, tugas sa silak sang adlaw nga makatalagam. Kung hindi kita maghagan-hagan sa pagkamasa sa aton kalibutan, maabot ang adlaw nga wala na kita sang istaran, kamatayon sa aton ang ituga sining kalibutan. Ang ini ang panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Julio Gasindo sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, magkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani, likawan nga mabasa sa ulan, agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburuan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun
Kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon. Mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Orasan nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time at 37 minutos sa kaligagsak na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinas magpalagay sa Pratuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Biyernes ng edisyon sa Pratuntunan, petsa 5 sa bulan sa Nobyembre. El 5 de Nobyembre, holiday karon sa Bugos ng probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na kamusta natin matagbulati mga kabombo naton sa kabukusan nga 61 kabarangay sulod sa Bacolod, mga suki naton sa mga banwa kasulod sa kabukusan sa Negros Occidental. Of course, masako-sako na ko nato sa palibot sa sulod sa Bacolod, mga merkado publiko ta, damo na sa mga hingaga pamalaklon, mga driver naton, mga otora naton nga nagapalauli man sa tagsan nila ya kapanimalay. Sabi ko na kita karon niya sa nga trabaho sa pampubliko naton niya nga mga tratapan sa iban ti private company, iban way man opisina, ay iban ti still may gapon niya ang ila sila nga obligasyon. Welcome taman ang mga kauturan nato negosyo ng Bacolod doon nga nakatuktok na live sa aton sa FB, sa aton man YouTube channel. Di mo sa kabayan sa Pilipinas, di mo sa kabayan sa kalibutan, makita na batin nato mapalagan sila nga po siya Pratuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Tapon yung tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubicano mabalita. Ngayon yung bantayan sa aton sinimang nagapauna yung mabalita lokal. Governor Yunyo Bong Lacson may mensahe sa mga rebelding People's Army kag sumuman sa pamilya sa mga soldado nga napatay ginapilasan sa tabuyan kwento sang tinikda nga daw may banwa sang Moises Padilla. Samtang duha ka mga suspetsado tiklo, samtang naghihigop ya sa ginubilian nga droga dito sa may syudad sang Silay. Sa mga nagapanguna nga mga balita sa palibot ya sang pungsod, ang Department of Health nagpayag nga malawig pa kanong matinuig ang ihinuyang sa pagtuon tubtob nga makadeklara kita nga endemic na ang COVID-19 diriya sa pungsod Pilipinas. Samtang nga Senado ginamando karon ng pagdakop sa kay anay DBM Undersecretary Christopher Lau. Sa balita naman nato sa payagwa iya sa pungsod, ang mga eksperto karon nga nagatuktok sa sitwasyon sa North Korea nagpayag nga posible pangatubang o magaluntad ang masangkaron nga gutom sa pungsod North Korea. Sa mga balita nga ito ni Himay-Himay ang balita nga ito ng kapatamon sa kapong palagan siya Pratuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. At sa ito ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol ang mensahe sa aton sini gobernadora. Di kita rayo sama nami ang mensahe kamo namin nga balita para sa aton simbang katuran sa gyapon ang aton sini nga mga negosanon Bacolod na aton padayon nga pagpangagda sa inyo sa pagpadala sa inyo sa mga entry orders 1 to panalo part 20 promo makiblan subong adlaw Biyernes tapos ang first week sa aton sining pagpanagtag sa mga papremyo sa 1 to panalo part 20 promo kay aton sini panagtag sang padya adlaw Lunes tubto Biyernes tagsa adlaw tatlo kita ka mga winner nga ginalawag tagsa ka winner nagabaton sang padya balor 1,150 pesos 500 pesos cash na diri kag 650 pesos ang award sang grocery goods. So kung pinutos nga regalo
ang inyo sinibatunon ang pagangkunon nga padya sa tagsa naton ka mga daily winners makabila sa halin sa Lunes tugtog subong adlaw sa Biyernes damo na nga manegosyo bakulod doon nagkamit sang grasya nakaangkon sang temprano pa nga pamaskwa. Brief lang yan nagpanamaskwa na kita sa ato sininga mga laki interested versus want to panalo part 20 promo mga kaibigan, no? Sinato nato ni pagpanagtag sa nga adlaw-adlaw nga mga papremyo balde-balding kuwan regalo, no? May kasiyahan pa mga kaibigan, no? Until ini sa masunod nga 7 ka semana ta sili ko subong adlaw first week pa lang sa aton sili nga promo may another 6 week pa kita nga tagtaganay adlaw-adlaw plus ang ato sige hulat nga grand draw sa adlaw sang Paskwa, no? December 25 Paskong Pasko gid sa mapilian nga winner sa ato sili grand draw specialmente sa mangin ikas-34 nga milyonaryo, no? Sang Bombo Radio Philippines, no? Sino atong grand prize winner sa ato sing grand draw makabaton siyang 1 million pesos cash sa ato sining grand prize sa mga kabilang sa atong grand draw bilang grand prize nato na mga kabilang about happy gini mere gini yung Christmas kung siya ang mangin milyonaryo mga kabilang, no? Malawig na at kung sino mangin winner naton sa 1 million pesos ka sa ato sing grand draw sa December 25 amo ni sa ikas-34 nga milyonaryo nga nahimo sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Radio Philippines sa malawig kag madamo nga mga promos na naton damo na kita nahimo nga milyonaryo magkabila sa Bombo Radio Philippines kag Star FM. So para makaangkon kamo sa padya, makaangkon kamo sa dagko nga mga cash prizes, magluwas sa aton adlaw-adlaw daily winners, no? Nagahulat pa gid aton sini nga grand draw. Dagko pa gid nga mga cash prizes, magluwas sa aton sini nga 1 million pesos grand prize sa aton sini grand draw. Mayroon kita apat katig 50,000 pesos kaya panagtag isa tag sa Creon Botson sa may mga daog 50,000 pesos sa Luzon, sa Visayas, Mindanao kag National Capital Region plus may guaranteed price pa kita per area sa mga lugar ng stasyon sa Bombo Radio kag sa FM may 3 pagid nga mga daog makabilang sang cash prizes na ang third prize magaton sa padya ang 5,000 pesos cash, second prize 10,000 pesos cash kag ang first prize 15,000 pesos cash mga kaibigan kadalag ko sa mapapremyo nato nga panagtag adlaw-adlaw until sa aton sini grand draw. Sa kabusa sa aton sini promo, susunod sa 7 ka semana until sa atong grand draw December 25, nationwide kapin 6 million pesos nga mga pamadya ang aton nga iga panagtag. Dari na ang swerte sa inyo, ari na grasya para sa inyo, ari timpano pa nga pamaskwa, this one to panalo part 20 promo. Anong imuon nyo para makangkon sa grasya, makangkon sa temprano nga pamasko. Of course, magpadala, maghulog sa inyo sini nga mga entries mga kaibigan gamit ang mga masunod nga proof of purchase. Kaya mo kita sa mga proof of purchase yung pwede nyo magamit. Ari lang pilay mga kaibigan ang Silver's One mga kaibigan, no? Mga produkto sa Silver's One kaya nga isang Silver's One sukang puti sarap asim kaya Silver's One wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow, no? So ang puto sini ang mga gamiton nyo nga proof of purchase, no? Isa ka empty stand a pouch or label sa Silver's One vinegar plus 1 empty sachet sa Silver's One wow sarap 8 grams or 4 grams pwede na siya nga mangin proof of purchase mga kaibigan. Pwede magamit nga proof of purchase, of course, ari ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa ka produkto sa Orocan ng inyong babakal, may sticker nga nagatapik or may upod din nga kupon nga may tataka Bombo Radio Promo. So mo nang gamito ni isa ka sticker sa Orocan or sa ka kupon, pwede na sa nga mangin proof of purchase. Of course, ari ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Anong gamiton nyo sa Rexona? Of course, isa ka empty sachet sa Rexona D-Lotion sa bisan naman nga variant or isa ka empty regular sa Rexona kung junior roll-on sa bisan anong variant pwede na
nga mangin proof of purchase. So, ang mga proof of purchase sa part lang ini sa madamo nato nga mga proof of purchase nga pwede nyo magamiton sa pagdala sa inyo sila nga ma-entry. So isulod na sa puti nga sobre, long and white size, white and long size na nga sobre, ina mga proof of purchase, silyuhan mayong sobre, sagwa sa sobre sa left upper side mo tayo mo kumpleto ngalan, imo address na ang week number, ang proof of purchase, then imutan dira ang perma. Hindi pagkalimtan ay imo sa perma kada entry kada envelope nga imo sina ipadala dapat may perma. Sa right side sa sobre imutan atong cellphone mo title 1 to panel part 20 promo care of Bombo Radio Bacolod. Dinulog na sa mga drop boxes malapit sa inyo mga lugar, Northern Negros, sa road sa inyo sining entry ka magpamati from sign on to sign off ka anytime the day nagalawag kita sa aton sining winner, no? Tatlo ka winner tagsa ka daw ato ginalawag sing aton nga magalawag sang padya worth 1,150 pesos. So para hindi imangin bato ang grasya, hindi imangin padya sa iya mga kaibanan. So mga importante gid kapamate para mabalaan mo winner ka maklaim mo dayon imo sining premyo. So maghulog na, padala sa inyo mga entries bato panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa first week nato 5 kadamo na sa mga nagsusalaw baklod no na nakabaton sa grasya temprano nga pamasko bulan pa lang sa Nobyembre pamasko na kita tob sa adlaw sang Pasko December 25 sa aton siniya nga grand draw. Tulog na! Padala na sa inyo mga entry sa 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Oras na to na 48 minutos sa nakalikin stock na alas 5 sa po this time ko ato report sa patrol. Mga balita tipo ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang mensahe kay ina ni Governor Lacson kundi inagsilibra kita sa al 5 de Nobyembre. May malipot apang meaningful nga seremonya kay inadra sa may Capitol Lagun. So, part na rin sa naging mensahe sa Gobernador Eugenio Bong Lacson, ang panawagan niya sa mga utod nato si Babos Mukid, sa mga membros ni People's Army, at magbalik na kamo sa sabak sa aton sining gobyerno. Kay gaulat ang bulig, ayuda para sa inyo. Of course, may mensahe man ng Gobernador sa mga pamilya, sa mga soldado nga naglamatay, kinakapilasan sa engkwentro nga tabo ng Ligay Adlaw dito iya sa may banwasang Moises Padilla. Of course, ay nagladakpan sa may sudad sa Silay, mga kaimanan, duwan nagladakpan akto ang nagayup-yup gahigop sang ginadumilian nga dugare. May detalye sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis. So, mayong gabi, Bombo Dennis, in line sa pag-celebrar o kung pag-commemorar sang ika-123rd nga Independence Day o kung tawag naton al 5 de Nobyembre diri sa aton nga probinsya naghatag sang mensahe o kung condolence sa Dennis pagpakigunong sa mga pamilya na napatay nga mga sundalo Dennis o kung duha ka mga armies ang napatay sa nagigad ng adlaw, November 3, Wednesday, Dennis, sa encounter dito sa Moises Padilla. So, Dennis, ang gobernador sa probinsya, nga si Governor Gog Macson, ang naghatag man Dennis ang pagpasidungog sa ila, pag ang ini makabigid Dennis, nga paghatag isang bilog na kabuhi, pag sakripisyo, pag natabo nga encounter, kag pag-defend man sa gihapon sa aton sa bahin sa gobyerno, kag ang iya sini nga mensahe sa pamilya, Dennis, ang nga kabig mo Dennis, nga maka heartwarming or kung natawag na ma-appreciate mo gid, kay mismo ang gobernador sa probinsya ang nagpakig-unong din sa ila. So, Dennis, aton madumduman sang pag-encounter, may anom tanan ka naapektuhan sa bahin sa gobyerno, pagduwa diri ang mga sundalo tang napatay. So, sa Pilipinas, ginakabing man nga ang aton napungsod
na may ara sang pinaka-lawig na pag-inaway o Dennis. Nagsubo-subo kay... Problema sa insurrection, insurgency problem, Bongbong Greslen, tamo niya malawig na Pilipinas, hamboy na kasi 50 anyos, to why pa solusolbar po ng insurgency problem sa pungsod, Bongbong Greslen. Yes, mo Dennis, kung i-compare mo sang ng una o nagigad ng mga panahon, kita yan pagigbato ang atong mga mga Pilipino balang mga minuno ta sa ibang nga lahi. At ang subong niya, kita mismo nga mga Pilipino man lang no ang ilinaway no sa NPA ni kag sa gobyerno mo dani. So, Gobernador, kumatian ka ang pahayag no nagikan sa atong gobernador sa probinsya na si Governor Bong Lacson. Here on the province of Negros Occidental, I extend my condolences to the family of the two members of the army who lost their life protecting everybody else, protecting us. The message there is really, still calling on the rebels, to join mainstream already, lay down their arms, because really there are no winners in wars, But then again, I understand that it is the role of the Philippine Army to protect us, and we appreciate that, So I do hope that there will also be a solution as far as the longest revolutionary war ever in the world, I think we have the longest here in the Philippines, So again, my condolences to the family of the two who lost their lives. Yes, muna nis, nabatian natin ang statement nagikan sa gobernador sa probinsya. Ginakabig man sila Bombo Lani nga mga baganihan sa atong nasyon kahit kinhala dila sila nga kabuhi para ba niya sa kailwadan kag pagprotektar sa aton sining nasyon, pagprotektar sa aton sining mga kasubong nga Pilipino do kaangay man sila mga baganihan tablas ang chimpo kat sila mga katipo negro naton nga naghalad man sila kabuhi nga nag-away Bongbong Greslen sa managsakop nga katsila tubtob na angko nato atong siling nga kahilwayan Bongbong Greslen. Yes, Urenis, kung kahilwayan na ganing taga-istoryahan sa aton nga mga Pilipino potentig na Bobo Dennis kay nag-gikita especially mga ninuno ta na pila ka tuig nga nasakop or na under sa colonization sa iban nga mga pungsod. So subo-subo lang kay diri sa atong pungsod nga ang mga kaaway mismo sa gobyerno naton amo ang makawala pa nga grupo nga Pilipino man bulan. Ang mga problema sa mga kay pareho Pilipino nag-away so na okay lang to kay ti mga foreign mga foreign invaders to abi. Subuhi kita palariho ng Pilipino, kita na nagalinaway. Yes, Urenis, kag ang maayo lang di ang gobyerno ang ready man Japon sa pag-accept sa ila sa mga NPA members wala gusto mag-surrender apang hindi kita pag-tugtan na maghimo sila Bobo Dennis sa mga kinagamo diri sa atong nga pungsod. Sige, timay na, kaya magpapanawag na ito, pero sa ato ng gobernador natin, ibabalik na sa sabak sa gobyerno, para di makuha na, hindi siling itong mahinuyang, o mabaliwala ila siling pagpangabuhi, Kung magbalik sa sabak sa gobyerno, may programa ang gobyerno, gaan sila bulig, magpangabuhi liwat, magsugod liwat sa ila pagpangabuhi, gaan sa education program nila sa kabataan, gaan sila kung anong mahimo nila, ang mapangabuhian nila, Bongbong Greslen. Yes, Dennis, insakto din na pagpara man mo Dennis na mahiway man sila sa hindi insakto na pag-ginawi Bongbong Dennis. Okay? Yes, Dennis, ini si Bongbong Greslen na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bongo! Salamat Bongbong Greslen Lobaton na matong mensahe ni Gobernador Lacson kaya natin naangot naman nagyapon ang pilaksyon panawagan niya sa aton makoturan dira sa Bobo Sumukid mga membro sa INP nga magbalik sa sabak sa gobyerno kaya mensahe sa pamilya sa mga soldado nga nagkalamatay kina pilasan nga naghalad sila kabuhi
para iya sa kilungan katawayan sa ato sining nasyon. Tiyo mo manay maangot man sa selebrasyon ta subong sa ika 123 katuig nga kailwayan naton sa kamot sang dumuluong katsila pagi sa revolusyon nga na pamunuan sang mga kilala nga mga individual diri sa probinsya sa Negros Occidental na hilway kita sa paghugakom sa mga Espanyol bangod sining pagpag-away sa aton sining mga Negrosanon nga mga katipo Negros para iya mabalik na sa aton ang aton siniyang kaugalingon nga pag dumala mga kaibanan. Tipo sa malawig nga paghimakas sa malawig nga mga tinuig nga pakig-away sa aton sining mga katipuneros Dilides Negros sa bilog ng Pilipinas may mga kabuhi man nga mga Pilipino nga nagkaladula para lang maangko naton aton kailwayan sa aton sinipag pakig-away nga maangko naton ang kailwayan so gabay pa nga ti ining kilwayan naton padayon naton nga pangapinan padayon naton nga ipakig-away batok sa mga pangabuso opresyon mga kaibanante mo to ganaga sa ilagay mensahe ni Gob Lacson to sa seremonya sini sa Kapitolyo nga ti kon sa una na natip lang naton napatalang naton ang mga katsila pagi sa trick kinimo sa katipunero ginimo na kuno abi replay ang paklang ang ginlokot nga makan ginimo kuno abi nga kanyon nga dito nag-surrender ang mga katsila galing kay subong nga tiyempo ti ang away to sa pandemya sa COVID-19 hindi tigid ni makwan hindi tigid ni matiplang hindi tigid ni malikawan hindi tigid ni simple nga kwan i-trick mo saya o patalangon mo sa bala ang COVID-19 ti driya konkreto gining away naton against coronavirus hindi niya daw masinta away tapos sa una patalangon mo sa i-trick mo sa tiplangon mo kontra mo kagaya sa ginihimo naton sa mga katsila po sa mga away sa pandemya dapat konkreto ang aton pag-away kay ti kwan niya hindi makita ang kontra virus niya coronavirus sa gihapon ang aton sinipadayon nga pag-away mga kaibanan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 59 minutos sa kaligid-stack na alas 5 sa hapon standby na Dugay-Dugay News Center magasulod na dala ko labas kay mga nagapauna nga mga balita nasyonal of course ang ang DOH nagpayag ati antes kita kuno makadeklarar nga endemic ng COVID-19 sa Pilipinas ti malawig pa nga tinuig ang himuon nga mga evaluation mga pagtuon tob nga subukti pandemic mo mangin endemic na ni diri sa aton pungsod Pilipinas subagay subong do nag saka kaso ta duwa kadlaw nga magkabig naton nga tuman kanubo ang kaso naton mga way kalabot 2,000 subong adlaw nagsusubrag ta 2,000 may 2,376 ta ka mga COVID cases as of today as reported ja sang Department of Health mga kaibanan. Kag ang Department of Health naghangyo anay isang another pa nga mga sinimana to re-evaluate kung balay ning pag hindi na naton paggamit ya sang face shield nga isa sadto ginakabig nga panaming naton batok ya sa coronavirus na kay balanta naman ang DILG nagangyo na karon niya sa Interagency Task Force na kung pwede hindi na magamit sa face shield mga kaibanan. Dito sa Metro Manila National Capital Region kundi way na sila tuwing curfew general curfew way na curfew for minors na lang tingin ko daw amat naman siguro kaluyan magkabalik na kita sa amat sa normal naton nga hilikoton bulwaton especialmente sining pag-abot ya sa bulan sang Disyembre. Kaya mayo man na notice makabatak-batak ang mga negosyante panggabi
mga nightlife na to. At least ang mga nag-anto sa masobra 2 ka tuig o kapin 2 ka tuig, nagsilira mga negosyo, nadulaan sa oportunidad ang madama natin mga katuran nga makapangabuhi. Ay kung gabi damo inagapangabuhi, ha? Mga manobaligya balot, manobaligya sing money, ha? Nga nagalibod ya kung gabi. O, ti, kung may curfew, may pandemya, ti, hindi sila kalibod, dulaan sa pangabuyan. Ang mga waiter naton, sa mga ilimna naton, ti, why, sirado? O, ti, dulaan sila pangabuyan. Ang mga negosyante nga engaged na mga panggabi nga negosyo. O, dulaan ng pangabuyan, ti, may naman kung makamatamat na balik, no? Importante, ang protection, no, sa aton siniyang lawas batok sa coronavirus. Wala na importante, protection. Ngayon ito lang tama. Number 1 to 5, protection, mga encouragement ang panawagan, ang pagpabakuna. Pagbaksin. Bakuna kita. Kay libre niyo. Libre ng bakuna. Halin sa gobyerno. Kasi maabot simpo, blaway na bakuna, di ka mo nang babayad. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Nobyembre 5, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas hindi raw artificial, ayon yan sa Department of Health. Samantala naman, umaabot na sa halos 6 na pong mga minor adverse reaction na itala naman sa pagbabakuna sa mga minor de edad sa Pilipinas. Ang limited face-to-face classes naman sa mga kolehiyo at universidad maaari nang ipatupad sa ibang lugar sa bansa, ayon yan sa Commission on Higher Education. Samantala naman, Senate Sergeant Arms, hindi pa rin mahanap ang kontrobersyal na dating opisyal ng procurement service ng DBM matapos maglabas na ng mandamiento de aresto ang Senado. Abangan mamaya sa ating international news, kagutuman sa North Korea lalo pa umanong lalala habang papalapit na ang winter season. At sa atin namang sports balita, NBA superstar LeBron James ilang araw na hindi pa rin makapaglalaro dahil sa injury. Los Angeles Lakers abay muling pinahiya kanina ng Oklahoma Thunder. Samantala, sa ating entertainment news, pambato ng Pilipinas sa Miss Globe 2021 na si Maureen Montaigne handa nang sumabak sa gaganaping Coronation Night sa Albania mamayang madaling araw. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, bagamat marami ng mga establishmento at serbisyo ang pinapayagan na sa pagluluwag sa Metro Manila at karatig na lugar sa ilalim ng Alert Level 2, narito naman ang hindi pa rin pinapayagan ng IATF. Batay sa panuntunan ng ating gobyerno, bawal pa rin ang pagbubukas ng mga kasino, yung karera ng kabayo, sabungan at iba pa. Samantala, ulitin lamang natin yung Alert Level 2 guidelines kung saan pinapayagan na pero limitado lamang sa Metro Manila at kalapit na lugar. Narito ang mga sumusunod na pinapayagan. Ang 50% ang indoor capacity at 70% naman sa outdoor capacity. Limited face-to-face classes, religious gatherings at necrological services, dine-in services, yung mga meetings o kaya naman conferences, sa concert at party o kaya naman gaya ng kasalan, birthday, karaoke at iba pa. Amusement o theme parks, yung mga tourist attraction at recreational venues, pinapayagan na rin yan. Mga entertainment venues, kasama na yung mga sinihan na limitado sa mga vaccinated, pinapayagan na rin ang pagbubukas ng mga teatro. Yung mga bar, mga personal care establishments gaya ng beauty salon, yung mga barbershop, mga spas, mga gym, mga fitness studios o mga venues para naman sa non-contact exercises, yung mga contact sports na aprobado ng mga local government units, pinapayagan na rin yan yung pagtitipon sa bahay kahit kasama na ang mga hindi bahagi naman ng mismong household, batay pa rin sa DTI at IATF. Sinuportahan naman ng Department of Trade and Industry, lalo na kay Secretary Ramon Lopez, ang panukala na gawin na lamang voluntary ang pagsusuot ng face shield.
Inamin ng kalihim na maging sa pagpupulong ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ay isinulong na rin na maging voluntary na lamang ang pagsuot ng face shield. Anya, sa katunayan, maging ang Pangulong Rodrigo Duterte ay pabor din na hindi na maging mandatory ang pagsusuot sa face shield. Gayunman, kahit nasa alert level 2 na ang Metro Manila, nananatili pa ring mandatory ang pagsusuot ng face shield, lalo na sa mga matataong lugar o closed area. Samantala, welcome rin naman para sa DTI Chief na ibaba na rin sa alert level ng NCR, lalo umanong makakatulong upang makarecover ang mga negosyo para sa ating mga kababayan. Samantala naman yung pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, hindi raw artificial ayon sa Department of Health. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Everly Rico. Hindi artificial o panandalian lamang ang patuloy na pagbaba ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito ang pagkumpirma ng Department of Health. Sa virtual forum ng DOH ngayong araw, iniulat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa kasalukuyan ay nasa average na 2,888 ang naitatala lamang na kaso kada araw sa bansa, habang sa Capital Region naman ay pumapalo sa 493 ang daily cases, kumpara naman sa naitalang mahigit 5,000 COVID-19 infection sa kasagsagan ng surge ng COVID-19 dahil sa presensya ng mas nakakahawang Delta variant. Nakita natin na talagang bumaba na ang mga kaso. Nakita rin natin na kasabay ng pagbaba ng kaso ay bumaba na rin ang admisyon sa mga ospital. Although ngayon nananatiling may mga ibang ospital na meron pa rin pagkapuno ang kanilang mga beds, lalong-lalo na ICU, that's because mas matagal po ang nilalagi ng mga severe at critical na mga pasyente sa ating mga ospital, kaya hindi pa fully decongested. But this is not artificial anymore. We have seen the decline. We are only averaging 493 cases per day here in the National Capital Region compared to the 5,000 plus na atin pong ina-average nung mataas po yung kaso. Sa nationally, sa Philippines, we were averaging and ang peak natin umabot tayo sa almost 21,000 cases per day. Ngayon po ang average natin is just 2,888 cases per day dito po sa buong bansa. Hindi pa natin masasabi na nakaligtas o nakalabas na dun sa matataas na kaso ang ibang lugar sa ating bansa at dun po sa mga pagkapuno ng ospital. Pero pag tinignan natin sa bawat linggong dumaraan, unti-unti na pong nababawasan ang mga lugar na merong mga ganitong klaseng pagtaas ng kaso at pagkapuno ng ospital. Sa kabila nito, mayroon pa ring ilang mga ospital ang may mataas na bilang ng mga COVID-19 patients na kinailangang manatili pa sa paggamutan matapos ngang makaranas ng severe o critical COVID-19. Unang-una, nakita naman natin na pababa na natin ang ating mga kaso, no? And this is because of the Delta outbreak dito sa ating bansa, kaya nagtaasan ang ating kaso. We were able to contain itong pagtaas ng kaso na ito, na ipababa natin ngayon sa level na manageable na para sa ating lahat. Nakita rin natin, hindi natin na-overwhelm ang ating healthcare capacity. Nakita natin na nakaagapay naman ang ating mga ospital dito sa nakaraang mga pagtaas ng kaso. Pero hindi tayo kailangan maging kampante. No? We cannot really say that we have already reversed because there are still cases ongoing. There are still areas na may mataas ang kaso. Meron pa rin pagkapuno ng mga ospital. Kaya kailangan lahat tayo ay maging maingat muna. Kailangan lahat tayo hindi maging complacent at lahat tayo ipagpatuloy po natin ang ating mga pagsunod sa ating mga safety protocols para tuloy-tuloy na pong bumaba ang ating mga kaso. Bunsod na rin ang nakitang negative 2-week growth rate at pagbaba pa sa 5 points ng average daily attack rate sa National Capital Region at pagbaba ng healthcare utilization rate sa less than 50%. Ibinaba na nga ngayong araw, November 5, sa alert level 2 ang quarantine classification sa rehiyon. Subalit sa kabila naman nito, paalala pa rin ng Department of Health sa publiko na kailangan pa rin umiwas sa tinatawag na 3Cs, lalo na nga at papalapit na naman ang holiday season. Kabilang dito ang closed spaces o ang saradong lugar,
pag-iwas sa mga crowded spaces o matataong lugar at maging ang close contact setting o may malapitang interaction sa ibang tao. Samantala, nasa 0.27% naman mula sa kabuang bilang ng mga prioridad na minors edad 12 hanggang 17 anyos na mayroong comorbidities na nabakunahan na hanggang November 2 o katumbas ito ng 59 na mga minor de edad ang nakaranas ng minor adverse reaction. Karamihan ayon kay Health Undersecretary Vergere ay nakaranas ng lagnat, pananakit sa injection site, headache, habang nasa 3 naman ang naitalang nakaranas ng serious adverse reaction dahil sa allergy na gumaling din naman kalaunan. Sa kabutihang palad naman ay walang naitalang namatay. Sa mga minors na meron tayo, latest data na nakuha ko, it's about 0.27% out of these adolescents na nabakunahan natin as of November 2. Ito po ay mag-translate sa about 59, no? And most of these are minor incidents, lagnat, pain in the injection site, headache. Meron po tayong 3 na serious considered dahil po sa allergies. Binigyan sila ng epinephrine, they were managed and they were well after, no? So wala po tayong deaths. Ito po yung mga nangyari, no? 59 cases, 3 po yung serious, yung 3 po all were managed and they were able to go home after. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Bahagyang mataas kumpare kahapon ang mga bagong nahawa si COVID-19 sa Pilipinas. Ito ay makaraang iulat ngayon ng Department of Health ang 2,376 na karagdagang kaso ng COVID-19. Sa kabuuan, ang mga dinapuan ng coronavirus mula noong nakarang taon ay umabot na yan sa mahigit 2.7 million. Samantala, mayroon namang bagong naitalang gumaling na umabot sa 2,109. Ang mga naka-recover sa bansa mula noong nakalipas na taon ay umabot na rin sa mahigit 2.7 million. Ang mga aktibong kaso sa ngayon sa bansa ay umaabot sa 37,377. Sa kabila nito, marami pa rin ang mga nadagdag na namatay na umabot sa 260. Ang death toll sa bansa dahil sa deadly virus ay lagpas na yan sa 44,000 o nasa 44,085. Mayroon namang 4 na laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base pa sa datos sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 4 na laboratorio na ito ay humigit kumulang sa 1.4% sa lahat ng samples na na-test at 0.9% sa lahat ng mga positibong individual. Ang fully vaccinated laban naman sa kinatatakutang COVID-19. Sa person Harry Roque na nakapagbigay na ang bansa ng 62.4 million na doses kung saan nga ng iba't ibang COVID-19 vaccine. Dinagdag pa nito na nag-vaccination rate na rin ang bansa ay nasa 37.2% na dahil sa ito ay 28.7 na mga individual o 28.7 million mahigit na mga individual na nakakompleto na ng kanilang inoculation laban naman sa virus. Samantala, sinabi naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque na 33.7 million mahigit o 43.7% na target na populasyon ang nakatanggap na rin ng kanilang unang doses. Iniulat din naman ng opisyal na mahigit na rin sa 1.7 million doses ng Pfizer na binili ng gobyerno sa tulong ng Asian Development Bank ang darating sa bansa nitong linggo. Sa dagdag pang mga balita, pumalo naman sa 7,143 ang kabuang bilang ng mga menor de edad na may edad 12 hanggang 17 anyos ang nabakunahan na laban sa COVID-19 virus sa lungsod yan ng Maynila. Sa inilabas na datos ng lokal na pamalaan ng Maynila, aabot sa 53,325 ang kasalukuyang bilang ng mga kabataan na nagnanais na mabakunahan na laban sa nakakamatay na virus. Isinagawa ang inoculation para sa mga minor de edad sa Ospital ng Tondo, Gat Andres Bonifacio, Medical Hospital Justice Jose Abad Santos, Ospital ng Sampaloc, Hospital ng Maynila at dyan sa may Santa Ana Hospital.
Pinapayuhan ang mga kabataan na magpapabakuna na magdala ng valid ID, birth certificate o school ID, printed waiver form o QR code at medical certificate para yan sa mga minor de edad na may comorbidities para sa kanilang mga vaccination schedule. Samantala, sa kaugnay pa ring balita, ilalabas ng Vaccine Expert Panel ang rekomendasyon nito sa mga booster shot at karagdagang doses sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Sinabi ng Food and Drug Administration na Director General na si Eric Domingo, kailangan nilang siguraduhin muna ang safety at efficacy ng 2 doses. Inimok din itong si Undersecretary Domingo ang pribadong sektor, iwasan muna ang pagbibigay ng booster shot sa mga empleyado nito pansamantala. O narito sinabi ng Department of Health na ang booster shot ay ibinibigay kapag ang immunity ay nagsimula ng humina pagkatapos ng ilang buwan mula nang matanggap ang bakuna, habang karagdagang dosis naman o ang pangatlong dosis ay binibigay sa mga individual na hindi makapag-mount ng naangkop na immunity laban naman sa sakit. Noon na ring sinabi ni Secretary Domingo o Yusek Domingo na ang FDA ay nakatanggap na rin ng aplikasyon para amyendahan ang emergency use authorization ng ilang COVID-19 vaccines para maisama ang 3 doses sa kanilang paggamutan o regimen. Narito pa si Yusek Eric Domingo. 4 na company na nag-apply sa atin, no, ng booster or yung 3rd dose. And at the same time, yung pong WHO at ang pong Department of Health din po natin, gumawa na rin po sila ng humiling na rin po sila sa FDA na tingnan yung pagbigay ng 3rd dose, lalo na po kung heterologous or yung ibang bakuna ang ibibigay aside from na magkaiba na sa first 2 doses. So ito po ngayon ay inaaral na nating expert panel, lahat po ng mga possible combinations, whether the same vaccine or a different po na 3rd vaccine ang ibibigay. At ang minamadali naman po, no, at itong ating pagsusuri ng mga datos ay matatapos po siguro within 1 to 2 weeks. Kaya po maaari naman po talagang maumpisahan natin ngayong buwan na ito ang pagbigay po ng extra dose doon po sa mga very selected po na group. Ito nga pong healthcare workers and mga immunocompromised at saka mga people who are at risk of getting severe COVID. Yan si FDA Director General Yusek Eric Domingo. Nilinaw naman ng Department of Health na kailangang magsagawa ng 3 hanggang 5 taong pagsusuri ang Pilipinas bago ideklara na naging endemic na ang COVID-19 sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na isasagawa ang pagsusuri sa World Health Organization. Nagbigay ng reaksyon sa Vergere sa payag ng Octa Research sa si Dr. Guido David na ang Cebu City ay malamang na malapit na sa endemic stage. Anya, sinabi ng US Centers for Disease Control and Prevention na ang endemic ay tumutukoy sa patuloy na presensya at karaniwang paglaganap ng isang sakit o infectious agent sa isang populasyon sa loob ng isang geographic area. Dahil dito, nagpaalala si Vergere na mag-ingat kapag nagsasalita ng mga bagay na ito. Binigyang din ni Vergere ng COVID-19 ay pinag-aralan pa rin sa buong mundo. Pakinggan natin ang pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Una, when we talk about endemicity, when we talk about declaring a specific area, if the disease is endemic or not, it requires thorough evaluation. Hindi lang po Pilipinas ang gumagawa. Katulong po natin ang WHO sa pagsasagawa nito mga klasifikasyon na ganito. Nung tayo po ay nagdeklara na endemic sa atin ang mga sakit katulad ng malaria, katulad ng filaria, ang ginawa po ng ating bansa together with WHO, we had that certain time period. It's about 3 to 5 years of observation, of notations, of taking blood tests or taking swabs kung COVID yan among the general population. May mga criteria po na ginagamit para masabi na endemic na po ang isang lugar sa isang sakit. Hindi po porke bumababa na ang mga kaso ay masasabi na po nating endemic. Endemic is a technical term. It is an epidemiologic term. And I advise people who are talking to media to be very careful when they speak of these things. Kasi po, yan po, pag narinig ng ating mga kababayan, baka po maging bunsod na maging complacent ang ating mga kababayan because the disease is already endemic. When in fact, hindi pa po natin masasabi. Tandaan po natin ang COVID-19 has a lot of uncertainties and unknowns. Hanggang ngayon po, ang ebidensya natin hindi pa kumpleto.
we still have a lot of variants which we are still monitoring across the globe. So hindi pa ho tayo out of the woods to say that there is already areas in our country which are already at that endemic stage. Let me just repeat, kailangan po ng thorough evaluation with our experts. It takes time. It takes about 3 to 5 years kasi kailangan natin ma-monitor kung magsa-stabilize at magkakaroon ng low transmission sa isang area bago tayo makapagsabi na it is endemic already. So we do not just use this term, kailangan po may basihan po tayo. And nakikiusap po kami sa ating mga media, sana po when we hear people talking about this kind of terms na walang basihan, please validate it first before you write it down para po hindi naman confuse ang ating mga kababayan. Inyong napakinggan si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samantala naman ang National Capital Region, posibleng maabot ang herd immunity sa pagsisimula ng taong 2022. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Manila. Abot kamay na ng mga lungsod sa National Capital Region ang target na herd immunity kung saan posibleng maabot na ang 100% ng target population na fully vaccinated sa simula ng 2022. Ayon kay Metro Manila Development Authority Chairman Ben-Hur Abalos, sa kanilang pagtaya ay maaaring nasa 94.63% na o 9.8 million ang eligible population ang makakumpleto ng bakuna hanggang Disyembre 1. Posible naman umanong pumalo sa 99.46% o 9,747,243 na mga individual ang makakakumpleto na ng bakuna kontra COVID-19 pagsapit naman ng Pebrero 1. Sa ngayon ay nasa 8.59 million na ang fully vaccinated individuals o 87.69% ng target population dito sa NCR. Matatandaan na naabot na ng ilang mga lungsod ang herd immunity katulad ng San Juan, Las Piñas, Marikina, Mandaluyong, Pateros at Taguig City. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almina, Star FM Manila. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alamin mamaya ang mga lugar kaya nanligaw ngayong araw ang mga presidential aspirants. Bago yan, samantala muna, inaasahan daw ng Food and Drug Administration o FDA na mag-apply na rin ang Pfizer at ginarin na para mamyendahan ang kasalukuyang emergency use authorization kung saan mapahintulutan sa paggamit ng bakuna ang mga batang may edad na 5 hanggang 11 anyos. Ginawa ni FDA Director General Erica Domingo ang pahayag matapos pahintulutan ng Amerika ang Pfizer COVID vaccine para sa mga bata na may edad na 5 taon lamang hanggang 11 anyos sa kanilang bansa. Ayon kay Dr. Domingo, naging maganda naman ang pansamantalang resulta ng Pfizer vaccine para sa nasabi namang mas mga bata pa. Aniya, inaabangan din nila ang real-world data na maaaring lalabas sa sunod na linggo, lalo pat kaka-roll out lamang na nasabing hakbang doon naman sa Amerika. Narito pang dagdag na pahayag ni Yusek Eric Domingo. Yung kanilang interim results are good, no? Yung safety niya at saka yung efficacy profile sa age to 5 to 11 ay maganda, kaya rin napayagan na po ng EUA sa Amerika. Kaka-roll out pa lamang po nito, kaya inaabangan din nga natin yung real-world data na malalabas probably by next week. A good number of children will have been vaccinated already. Doon sa huling experience natin sa kanila, sa Pfizer, usually pag nakakuha po sila ng approval or authorization sa US FDA, after mga 2 to 3 weeks, nag-a-apply na rin sila dito sa atin ng amendment at sinusubmit rin nila sa atin yung kanilang data. So ang aking expectation is probably within this month of November ay mag-a-apply din po ng amendment sa EUA ang Pfizer to include children 5 to 12, and we will be waiting for that application para po maribisa ng ating mga experts ang kanilang safety and efficacy data. Yan si FDA Director General Eric Domingo. Samantala naman nagpahayag ng suporta ang Department of Health para sa isang panukala na gawing mandatory ang mga pagbabakuna laban sa COVID-19 para yan sa mga specific at risk sectors. Binanggit ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na dapat magpasa ng batas na gagawin itong mahigpit na pangailangan. Ngunit nilinaw nito ng nasabing hakbang ay last resort ng government dahil gusto na ng pamahalaan na ma-achieve yung proteksyon ng populasyon.
Ginawa ni Vergere ang payag bilang tugon sa panukala ng Money Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na gawing mandatory ang pagbabakuna sa COVID-19. Sakaling may pasang isang batas na nag-aatas sa mga Pilipino na fully vaccinated laban sa coronavirus, iginit niya na kailangang magkaroon ng mga konsultasyon sa iba't ibang stakeholder upang gawing mas inklusibo ang nasabing patakaran. Layunin ng batas na tugunan ang mag-COP sa pagbabakuna sa ilang sektor na mahina at nahaharap sa mga tao araw-araw sa kanilang linya ng trabaho. Ang data ng gobyerno ng Huwebes ay nagpakita na ang Pilipinas ay nakapagtala ng higit sa 28.7 milyong individual na fully vaccinated habang higit sa 33.7 milyon naman ang nakatanggap ng first dose. Muli pakinggan natin si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Usapan na po ito sa IATF because we have our vaccines already, supplies are coming, and we can still see some hesitancy among the different sectors of society. At nakikita po natin na medyo nakaka-apekto rin sa ating pag-mobilize ng ating pagbakuna ang hesitancy. Although nag-improve na po tremendously ang vaccine confidence sa ating bansa, meron pa rin po mga iilan-ilang mga sektor na meron pa rin hong angking hesitancy sa kanila, no? It might be because nung atin pong inobserbahan, it might be because of the fear dun po sa reaksyon ng bakuna. Pangalawa, yung kanila pong preference sa ibang brand. Halimbawa, ang inaalok po ng isang LGU ay type A, ang gusto nila type B, ayaw nilang magpabakuna. Yung pangatlo naman po, I think it's because of the culture, the perception of people na kasi na maraming sinasabi sa social media na mali tungkol sa bakuna, hindi na po sila naniniwala. So ito po ang ating mga kinakaharap ngayon at talagang pinag-iigihan ho natin ang pag-iimporma sa ating mga kababayan so that vaccine hesitancy will not be there. Now, one of the things that we are looking at, because we will never achieve yung immunity na kailangan ng population natin kung may mga sektor sa society natin na hindi mababakunahan. So isa po sa tinitignan natin na paraan is to make it mandatory. Nung pinag-usapan po iyan, we have seen, tinignan na natin yung spectrum ng mga ginawa na natin for regulations. Nauna na tayo dun sa encouragement, dun sa nudges, nagbibigay tayo ng mga impormasyon para makumbinsi ang mga tao na magpabakuna. Ngunit pagkatapos nakita natin may some hesitancy pa rin. We went to incentivizing. Ay naging payag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samantala naman, good news nila sa madagdagan pa yung magkakaroon ng limited face-to-face classes. Ito'y para sa mga kolehiyo at mga universidad. May nakuha namang impormasyon si Bomba Marlene Padiernos. Maaari nang muling ipatupad ang limited face-to-face classes sa lahat ng mga kurso o degree programs sa kolehiyo at universidad sa ilang lalawigan sa bansa kabilang nasa Metro Manila. Ngayong araw inianunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque na aprobado na ng Interagency Task Force ang pag-asagawa ng face-to-face classes sa ibang kurso maliban sa medical at related science, partikular na sa NCR na inilagay sa Alert Level 2 simula ngayong araw. Pinapayagan ang limited face-to-face classes sa Alert Level 2 subject sa CHED guidelines. Kasama po rito ang una, dapat fully vaccinated ang mga guro o faculty at mga estudyante. Pangalawa, maximum of 50% room capacity. Pangatlo, mayroong concurrent suporta ng LGU concern. At pang-apat, kinakailangan mayroong retrofitting ng facilities na gagamitin para sa limited face-to-face classes as inspected and authorized by CHED. Ulitin ko po, pwede pong magkaroon na ng limited face-to-face, pero hindi po yan instant. Hindi po magkakaroon ng face-to-face sa Lunes. Kinakailangan muna po pumayag ang mga LGUs at saka kinakailangan mag-retrofit muna po tayo ng mga classrooms. Sa isang statement, sinabi naman ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vero III na napagpulungan na ng Komisyon at ng IATF na payagan na ang 50% capacity ng limited face-to-face classes sa lahat ng degree programs dito. Samantala, isa sa mga napag-usapang kondisyon sa limitadong face-to-face learning ay ang mataas na vaccination rate sa mga estudyante at faculty ng mga paaralan na nagnanais na lumuhok dito. Dagdag pa niya ay kailangan din na magkaroon ng consent ang mga local government units
sa mga lugar ng mga paaralan na nagnanais na makiisa dito. Ani De Vera, hindi malayang maipatupad din ito sa mga universidad at kolehiyo sa Metro Manila dahil mataas din aniya ang vaccination rate sa rehiyon. Paglilinaw naman niya ay nakadepende pa din ang pagsimula ng in-person classes sa isasagawang paghahanda at pagtalima ng mga universidad at kolehiyo sa mga requirements na itatakda ng IATF. It depends on how fast the universities can retrofit and apply. Kasi hindi porket pinayagan na pwede na. Kasi ang conditions is vaccination, retrofitting, concurrence with local governments. So you have to apply to the region. So if there are universities that are already ready and they apply tomorrow, and the regional office is able to finish their inspection, they could start even in the first semester. Depends on how ready they are. For example, Magugunita na sa darating na Nobyembre 15 ay nakatakdang simula ng Department of Education ang kauna-unahang implementasyon ng limited face-to-face classes para sa mga estudyanteng nasasakupan nito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nagpataw ng moratorium ang Securities and Exchange Commission o SEC sa pagpaparehistro ng mga bagong online lending platforms na mga kumpanya ng financing at lending. Epektibo yan ngayong araw. Noong Nobyembre 2, ang corporate regulator ay naglabas ng SEC Memorandum Circular No. 10 na nagtatakda para sa moratorium bago ang pagpapalabas ng mga bagong alituntunin na namamahala sa paglilis ng financing at lending companies. Ayon pa kay SEC Chairperson Emilio Aquino, kasalukuyan silang gumagawa ng mga bagong alituntunin na magbibigay daan sa mga kumpanya ng pagpapahiram at pagpupondo na mas mahusay na matugunan ang mga pangailangan ng mga nanghihiram ng pera na nagdulot naman ng iba sa mapang-abuso at mapanlinglang na gawain. Anya, naglitawan ang mga financial technology companies na nakikibagi sa mapanlinlang na pagpapautang at sinasamantala naman ang mga nahihirapan sa pananalapi sa panahon ng pandemya. Pagsisikapan ng komisyon na puksain ang mga mapang-abusong kumpanyang ito sa pagpopondo at pagpapautang na walang ginagawa kundi ibaon ang mga nanghihiram sa mas maraming utang. Sinabi pa ng SEC na ang mga online lending platforms na narehistro bago ang moratorium ay maaari namang magpatuloy na gumana at magamit para sa online na pagpapautang o financing. Iniulat naman ng SEC na sa ngayon ay kinansela nito ang lisensya ng 35 financing o lending companies dahil sa iba't ibang paglabag sa mga naaangkop na patakaran at regulasyon. Bukod dito, 58 online naman na aplikasyon sa pagpapautang ang inutusang itigil ang operasyon dahil sa kawalan ng otoridad na magpatakbo bilang isang lending o kaya financing company. Samantala naman, hinimok nitong si Dr. Tony Liatzon, dating tagapayo sa pagtugon sa COVID-19 ng gobyerno, na dapat patuloy na subaybayan ang Pilipinas ng gobyerno, lalo na yung mga vaccination rates sa labas ng Metro Manila kahit na lumuwag na ang mga paghigpit ng gobyerno sa coronavirus sa riyon. Ito dahilan sa nanatiling mataas pa rin daw ang pag-aalanganan sa bakuna, partikular na sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa kabila ng mataas na vaccination rate, okay naman ay pagbabakuna sa Metro Manila. Sa pagbanggit sa data ng gobyerno, sinabi nito relasyon na nasa 88% ang vaccination rate ng Capital Region, sinusundan ng Cordillera Administrative Region sa 39% habang iba ay mababa pa sa 30%. Anya sa madaling salita ay magiging problema ang mobility dahil sa yung mga bagong impeksyon sa Metro Manila ay maaaring magmula sa mga hindi pa nababakunahan mula sa mga kalapit na riyon na may mababang rates ng pagbabakuna. Sinabi rin ito na masyadong maaga pa ang pagpapababa ng mga paghigpit naman laban sa COVID-19 sa mga lugar. Kailangan anyang paghandaan ito upang matiyak na ipapatupad naman ng maayos. Sa dagdag pang mga balita, ang Senate Sergeant at Arms di na mahanap na si dating PS-DBM Head Yusek Lloyd Christopher Lau matapos maglabas ng arrest order ang Blue Ribbon Committee. May impormasyon si Bombo Dennis Hamito. Walang tawag at wala pa ring tugon ang kampo ni Attorney Lloyd Christopher Lau sa arrest order ng Senate Blue Ribbon Committee na inilabas ngayong araw lamang. Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto III, nilagdaan na kanina
ng kanyang tanggapan ang arrest order at siya mismo yung pumirma at nai-issue na ito doon sa Senate Sergeant at Arms. Sila ang dating OIC ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o mas kilala bilang PSDBM. Sa pagpaparesto nga kay Lau, ito ay nagbunsod sa contempt na ipinataw sa kanya ng Blue Ribbon Committee dahil sa hindi pagsipot sa mga nakalipas na pagdinig sa usapin ng katiwalian sa pagbili ng medical supply sa panahon ng COVID-19 pandemic sa ating bansa. Nabatid na 4 na pagkakataon kasi na ipinapatawag ngunit hindi sumisipot ang naturang dating opisyal sa Senate Blue Ribbon Committee. Sila ang OIC ng PSDBM nang mangyari yung transaksyon ng gobyerno doon sa kontrobersyal na kumpanyang Parmalee. Baging ang iba pang mga personalidad ng Parmalee ay hindi pa rin mahanap hanggang sa mga oras na ito, lalo ng magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani na nitong nakalipas na buwan pa nang ipapa-aresto sana ng Senado, ngunit kumalas ito doon sa nagpapatuloy na pagdinig at nang puntahan ang kanilang mga idineklarang bahay ay hindi na sila mahagilap. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, kahapon huling nagsagawa ng pagdinig itong committee dyan sa Senado. So kahapon hindi rin nakadalo itong si dating DBM Undersecretary Lau, Bombo Dennis? Hindi na, Bombo Elmar. 4 na magkakasunod na hearing na hindi ito dumadalo. Initially, pinagbigyan ng committee ang hindi niya pagsipot. Pero itong mga sumunod ay pinapatawag siya pero hindi na nga tumutugon. Hindi na nagbibigay ng koordinasyon kung anong plano niya kaugnay doon sa mga hinihingi pang dokumento, Bombo Elmar, at yung mismong presensya nito si Lloyd Christopher Lau. Pero hindi rin, sabi ni Senator Gordon, hindi po pwedeng i-insist nitong si dating Yusek Lau yung pagiging bahagi niya ng gobyerno dahil hindi na ito konektado doon sa ahensya ng kanyang dating kinabibilangan at hindi na rin siya saklaw ng order ng Pangulong Rodrigo Duterte na huwag sumipot yung mga miyembro ng gabinete sa naturang hearing ng Blue Ribbon Committee. Dahil nga, hindi na siya connected sa DBM, lalo na doon sa PSDBM na kanya dating pinamumunuan. Briefly, just to refresh ating mga listeners, anong kaugnay natin dati itong si Yusek Lau, ito naman sa kumpanyang Parmalee at yun na rin sa mga pagbili ng mga medical supplies ng Department of Health, Bombo Dennis. Itong si Yusek Lau o former Yusek Lau, siya yung OIC ng PSDBM nung kasagsagan ng mga transaksyon sa pagbili ng medical supplies, Bombo Elmar. Bilyon ang halaga ng naturang mga transaksyon at isa nga sa pangunahing naging ka-deal ng PSDBM ay itong Parmalee, pharmaceutical at mga supply ang kanilang kinuha. Karamihan dito yung mga PPE at naging kontrobersyal nga ito, Bombo Elmar, dahil doon sa presyo ng ikumpara doon sa binibili naman ng Philippine Red Cross na di hamak na napakalaki ng diferensya ng ipaghambing itong dalawa na ito kung saan ay sinasabi na talagang may bahid ng katiwalian ayon kay Senator Richard Gordon dahil siya ay kabahagi din doon sa pagbili naman sa panig ng Philippine Red Cross kahit na may paghambing ang naturang mga transaksyon na ngayon ay nagpapatuloy pa rin at iniimbestigahan ng Blue Ribbon Committee. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Back to you, Bombo Elmar, Bombo J. Samantala naman, balita sa politika, ano kaya masasabi ng ilang opisyal dyan sa Malacanang na mayroong ilang grupo na nagsusulo, naghahain ng petisyon na ikansila ang Certificate of Candidacy ng isa sa mga presidential aspirant na si dating Senador Bongbong Marcos. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, tumistansya ang Malacanang sa petisyong inihain para kanselahin ng Commission on Elections ang Certificate of Candidacy o COC ni Presidential Aspirant at dating Senador Bongbong Marcos Jr. At sinabi ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, ipaubay na lamang sa COMELEC ang pagpapasya sa naturang petisyon dahil labas naman ang Executive Department sa naturang mga petisyon.
Ayon pa kay Roque, na kaugnay naman sa di umano ay mga buwis na hindi nabayaran ng mga Marcos, yung tinatawag na tax evasion case, ay hindi na raw dapat ang Duterte administration ang babalikan o kaya ay magpupursigi para masingil kung ano man yung dapat nababayaran na buwis ng mga Marcos. Iginiit ni Roque na ang naturang tax evasion case ay mahigita 3 dekada na at ito ay lampas na doon sa prescriptive period at dapat daw ay noon pa ng mga naunang mga administrasyon siningil kung meron mang dapat liability ang naturang pamilya. Na ito pa ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Harry Roque. Let me put things in context, no? Napakatagal ng issue yung Marcos. So kung meron pong dapat nagpatupad ng unpaid taxes, hindi na po Duterte administration po yun. Bakit? Dahil lahat po ng tax collectivos, meron din po yung prescriptive period. Okay? So hindi ko lang po alam na kung covered na siya ng prescriptive period, but certainly from 86 to now is more than 30 years. No? So hindi ko po alam dahil ang alam ko, halos lahat nagpe-prescribe kapag the expiration of 30 years except international crimes which are imprescriptible. No? So kung meron po naging pabaya, it's not the Duterte administration. Because quite frankly, kung meron mang mga tax due, hindi ko po alam if prescription has seeped in. No? Kasi mas maikli po yung period ng prescriptive period para habulin ng mga unpaid taxes. So yun po yung sa aspeto ng unpaid taxes. Pero yung sinasabi nila na meron na raw conviction involving moral turpitude, wala po akong nalalaman and we leave that matter to the COMELEC. Kasi ang COMELEC naman ang magdi-disqualify sa kanya kung talagang meron na siyang prior conviction. Ang bahagi pa ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bomboy Raymond, marami ang nagtaka kung bakit ngayon lang lumalabas ang nasabing issue. Di ba, kung maalala, itong si presidential aspirant Bongbong Marcos, tumakbo ito pagka vice presidente sa dating halalan, Bomboy Raymond. Tama ka dyan. Ayaw ko namang panghimasukan o kumbaga itackle yung merit of the case, Bombo Jane. Pero tama ka dahil tumakbo na sa pagka-senador, sa pagka-vice-presidente noong 2016 at ngayon lang naungkat ang naturang kaso o issue na maghain nga ang isang bayan sa COMELEC na kanselahin yung kanyang COC dahil nga sa issue di umano ng moral turpitude at gayon din yung kanyang conviction sa tax evasion. At pero meron nang naunang nabanggit itong si COMELEC spokesman James Jimenez na walang may turing sa ngayon na case for disqualification dahil ang nakalagay di umano doon sa Omnibus Election Code ay dapat ay yung conviction ng isang aspirant ay dapat mayroong parusa na at least 18 years. Pero yung kasong isinampa laban kay Senador Bongbong Marcos o dating Senador Bongbong Marcos ay kumbaga napagbayaran niya ito sa pamamagitan ng fine o multa at kumbaga hindi na siya nakulong at hindi naman ito punishable by minimum of 18 years imprisonment, Bombo Jane. Sa aking parte, Bombo Raymond, ano nang update kung tatakbo ba talaga ang Pangulong Duterte sa pagkasenador? Anong nababanggit sa latest ngayong araw ngayong araw na sinabi ni spokesperson Harry Roque, Bombo Raymond? Well, kinumpirma nga ni Secretary Harry Roque na seryosong ikinokonsidera ni Pangulong Duterte yung pagtakbo bilang senador. Maging itong kanyang right hand, si Senador Christopher Bongo, nagbanggit na rin recently na seryoso nga na pinag-iisipan ni Pangulong Duterte na tumakbo sa pagkasenador. Well, taliwas ito sa kanyang naunang pahayag na siya na ay mag-retiro from politics for good. Tingnan natin dahil ang sinasabi naman ng administrasyon malaking tulong daw sa gobyerno kung mananalo itong si Pangulong Duterte bilang senador. Pero as we speak, Bombo Elmar, hindi pa naman siya nakapaghain, hindi siya naghain ng Certificate of Candidacy, pero hanggang November 15 pa naman
ay pwede yung by virtue of substitution kung merong naghain na miyembro ng PDP laban, Bombo Elmar. So yun ang ating abangan. Oo, Bombo Raymond. Alam mo, Bombo Elmar, towards November 15 ay marami tayong aabangan talaga na mga pwede pang magbabago. Kabila na dito, syempre, yung final decision ng anak ng Pangulo, si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, kung ano nga ba talaga, kung siya ay tatakbo sa national position, either vice president or sa pagka-presidente, dahil meron pa namang tsansa sa umagitan pa rin ng substitution. So tingnan natin, marami yung mga pwede pa na talagang magbabago towards November 15, Bombo Elmar. Right, mahigit isang linggo pa yan. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala naman si Vice President Leni Robredo overwhelmed sa libu-libong sumalubong sa kanya sa Negros Occidental. May nakuwang impormasyon ang Bombo Radio Bacolod. Inamin ni Vice President Leni Robredo na overwhelmed ito sa dami ng mga Negrense na sumama sa stationary caravan bilang pagsalubong sa kanyang pagdating sa Negros Occidental kasabay ng komemorasyon ng Negros Revolution ngayong araw. Hindi bababa sa 2,000 na mga sasakyan ang nagabang sa Bacolod Silay Airport Access Road kanina, kung saan karamihan sa mga ito ay decorated ng pink na ribbons at balloons. Sa pagbisita ni Robredo sa istasyon ng Bombo Radio Bacolod, masaya itong nakabalik sa Bacolod makalipas ang halos 2 taon dahil naudlot ang mga travel dahil sa COVID pandemic. Aminado ito na umasa silang may magwe-welcome sa kanilang pagdating, ngunit hindi nito inasahan na libu-libong sasakyan ang sasali sa caravan, kung saan ang ibang sumali ay buong pamilya pa at may nakakostume pa, kaya't nagmukhang picnic ang tabi ng daan. Ayon kay Robredo, espesyal para sa kanyang Negros Occidental dahil maraming boto ang nakuha niya rito noong 2016 elections. Anya, kahit maraming bumoto sa kanya noong 2016 sa Negros Occidental, hindi ganito ka-overwhelming ang paglabas ng mga tao upang sumuporta dahil sa ipinakita ng Negrense kanina. Hindi lang Leni fever ang naramdaman ng Vice Presidente, kundi nakita nito na dinaramdam ng mga tao na kanilang laban ito. Ayon sa pangalawang Pangulo, maraming proyektong naitayo ng Office of the Vice President sa iba't ibang LGUs sa Negros Occidental kahit limitado lang ang pondo ng kanyang opisina dahil sa pagtutulungan ng gobyerno at ng private sector. Ayon kay Robredo, kung nabigyan sana ng boses at pagkakataon ng OVP, mas marami pang proyekto ang naitayo. Alam namin na may supporters na mag-aabang, pero hindi namin alam na ganun kadami, ganun kahaba yung nakaparadang mga sasakyan, and ganun kasaya. Kasi talagang sobrang wild yung iba, naka-costume pa talaga. Para siyang picnic kanina. Ang mga whole families nandun, ang iba kasama pa yung mga aso nila, naka-decorate yung mga sasakyan. Sobrang saya, sobrang saya. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Isa pang presidential aspirant pumunta rin ng Central Visayas sa Cebu para din manligaw doon. Nasa linya naman ang Star FM Cebu. Bumisita ngayong araw sa Cebu si Presidential Aspirant at Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Naging dahilan pa ng pagtungo ni Isko sa Cebu ay upang makinig at matuto. Para sa alkalde, mahalaga ang tao sa kaniyang gobyerno. Kung sakali pa umanong mahalal itong presidente sa 2022 elections, lahat ng kaniyang desisyon at mga plano ay matutukoy sa pamamagitan ng masusing konsultasyon sa mga tao dahil anya ang kapakanan ng mga tao ang magiging puso ng kaniyang pagkapangulo. Bago ito nagtungo sa Kapitolyo para mag-courtesy visit kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia, binisita ni Moreno ang bayan ng Dumanhog at Barili kasama kay 3rd District Representative Congressman PG Garcia. Sinabi pa nito na mas nakaaambag ang Cebu sa ekonomiya kaysa sa natanggap, kaya marapat lamang dito ang isang better deal at maisakatuparan lamang umano ito kung mananalo siya sa 2022 elections. Nagpapasalamat naman ito kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Congressman PG Garcia at sa mga Sugbuanong supporters sa mainit na pagtanggap sa kanya. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!
Abangan sa ating entertainment news, pambato ng Pilipinas sa Miss Globe. Abay, sasabak daw mamayang madaling araw doon sa bansang Albania. Ang buong detalye niyan, samantala muna sa mga paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inatasan ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang mga police commanders sa Metro Manila na tutukan ng anti-crime campaign sa gitna ng pagbaba ng NCR sa Alert Level 2 simula ngayong araw hanggang Nobyembre 21. Ayon kay Eleazar, ang pagluluwag ng mga restrictions ay maaring samantalahin ng mga kriminal para bumalik sa kanilang mga illegal na gawain. Sinabi pa ni Eleazar na mahalaga ngayon na mabigyan ng proteksyon ang mga mamamayan laban sa mga kriminal, lalo na at marami ang magsisilabasan sa mga pampublikong lugar sa panahon ng Pasko. Dagdag pa nito, inaasahan niya na ipatutupad pa rin ng mga pulis ang mga best practices na pinairal nung kasagsagan ng pandemya para mapigilan ang malayang pagkilos ng mga masasamang loob, partikular na ang mga riding in tandem criminals. Muli ding nanawagan si Eleazar sa publiko na sumunod pa rin sa mga minimum public health standard sa gitna ng pagluluwag. Pakinggan natin na ang pahayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar. Ngayong lalo pang niluwagan ang patakaran dahil sa patuloy na pagbaba ng COVID cases sa bansa, inatasan ko na ang lahat ng aming unit commanders na lalo pang paigtingin ang kampanya laban sa kriminalidad dahil tiyak ko na isa sa mga nabuhayan ng loob ay mga kriminal na gustong bumalik sa dating gawi ng kanilang mga iligal na gawain. I'm also expecting all our unit commanders, especially in Metro Manila, to adopt the best practices that we have implemented at the height of the pandemic restriction in order to restrict the movement of criminal elements, especially the motorcycle riding criminals in urban areas. Mahirap pa rin ang buhay ngayon dahil sa epekto ng pandemya, kaya mananatiling kabahagi ang inyong PNP sa pagprotekta sa mga pinaghirapang pera ng ating mga kababayan. Inaasahan din namin sa PNP na sa gitna ng pagluwag ng patakaran ay maging ibayo pa rin ang pag-iingat ng ating mga kababayan at mananatiling disiplinado sa pagsunod ng ilan pang natitirang patakaran upang matiyak ang kapakanan ng bawat isa. Ang tinig ni PNP Chief General Guillermo Eleazar. Samantala naman, si ibang balita, abay talagang napakaswerte nitong susunod naman na nanalo. Dilan sa maagang pamasko yung dumating sa buhay ng isang kaisa-isang mananaya mula sa lalawigan ng Pangasinan matapos na manalo ng 125 million pesos sa jackpot prize ng PCSO. Inanunsyo ngayong araw ng PCSO na maswerteng mananaya ay nagmula daw sa San Carlos City sa lalawigan ng Pangasinan, makarang majakpatan niya ang Super Lotto 649 kahapon. May kombinasyon ng mga numero 5, 3, 10, 17, 43 at 49. Umabot sa tumataginting na 125.6 million ang kanyang ibubulsa na naturang nag-iisang Lotto Better. Bombo International News. Ibinabala ngayon ng mga dating residente ng komunistang North Korea na dumarami ang mga nagugutom sa naturang bansa. Lalo umanong lalawak pa ang apektado habang nalalapit ang winter season. Ayon pa kay Lee Sang-yong, ang editor-in-chief ng Daily North Korea, lumutang daw sa kanilang mga sources. Maraming mga bata na wala mga magulang ang namamatay na lamang dahil sa kagutuman sila mga kalsada. Sinasabi pa sa mga impormasyon, itinuturing ito na worst ang napapaulat na food shortages sa North Korea. Ang issue sa COVID-19 pandemic ay lalo umanong nagpapalala sa sitwasyon na inihalin tulad noong taong 1990s kung saan nangyari ang worst disaster ng naturang bansa. Mula pa noong buwan ng Enero na nakalipas sa taon ay sarado na ang mga border ng North Korea dahil sa takot sa coronavirus. Kung maalala, ilang taon na rin ang napapaulat na food shortage dahil sa mas nakatutok ang kilang leader na si Kim Jong-un na ibuhos ang pera o yaman ng kilang bansa sa pagpapalakas yan sa puwersa militar. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update.
ibang bansa naman nangakong matitigil na ang deforestation pagdating ng taong 2030. May ulat ang Bombo Radio Ligaspi. Ikinatuwa ng ilang Filipino participants ang mga napagkakasundoan ng iba't ibang bansa na kalahok sa nagpapatuloy na 26th UN Climate Change Conference of the Parties o COP26 sa United Kingdom. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Ligaspi kay Jefferson Estela, isa sa mga kalahok sa naturang international conference, napagkasundoan ng mga lider ng participating nations ang pagtigil sa pagpuputol ng kahoy o deforestation pagdating ng taong 2030. Inaasahang malaki ang magiging impact nito sa paglutas sa problema ng mundo sa climate change. Nabatid na nasa 11 ang mga delegado ng Pilipinas sa COP26 sa pangunguna ni na Finance Secretary Carlos Dominguez, Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr., Chief of Climate Change Service Albert Magalang at iba pa. Kaugnay nito bilang kinatawan ng isang youth coalition, umaasa si Stella na sa kritikal na pagkakataon magagawa ng pamahalaan na makipagnegosasyon sa ibang mga international participants upang maipakita na seryoso ang bansa sa paglaban sa climate change. I hope that itong mga taong pinadala ng ating gobyerno will not compromise so that other nations will see na seryoso tayo sa paglutas ng climate change. Si Jefferson Stella, isa sa mga kalahok sa COP26. Iginiit rin ito ang pakikilahok ng mga kabataan dahil sa mata ng climate crisis ay walang pinipiling edad o estado sa buhay dahil isa itong seryosong banta na kailangang pagtulungan ng lahat. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas na #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa basketball, muli na namang ginulat ng Oklahoma City Thunder ang powerhouse team na Los Angeles Lakers makarang ma-upset muli sa score na 107-104 mula sa 19-point deficit. Hinabol ito ng Thunder para itumba ang Lakers. Noong nakalipas na linggo lamang, pinahia rin ng Thunder ang Lakers na magtala rin ng come from behind win mula sa 26 na kalamangan na habol din nila. Sa laro kanina, sinamantala ng Thunder ang kawalan ng superstar na si LeBron James dilan sa umano'y dinaranas na abdominal strain. Aminado ang mga Lakers stars na sina Anthony Davis at Russell Westbrook na naapektuhan sila sa kawalan ni LeBron. Pero nakakahiya umano na natalo sila ng 2 beses ng isang kulelat na team. Sa ngayon, meron ng 2 panalo ang Thunder at 6 na talo habang Lakers ay may record naman na 5 wins and 4 losses. Ang sports news atin po sa inyo ng Cherifer. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang pambato ng Pilipinas sa The Miss Globe 2021 na si Maureen Montaigne handa nang sumabak sa gaganaping Coronation Night sa Albania mamayang madaling araw. May karagdagang report ang Star FM Baguio. Handa nang sumabak sa gaganaping Coronation Night ng The Miss Globe 2021 sa Albania mamayang madaling araw ang pambato ng Pilipinas na si Maureen Montaigne. Sa social media ay naglabas din naman si Binibining Pilipinas Charities Chairperson Stella Marquez Araneta ng kanyang good luck message para sa 28-year-old. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa beauty queen mula Batangas, nangako ito na mag-e-enjoy siya sa kanyang pagsabak sa international pageant at may mensahe rin ito sa mga sumusuporta sa kanya. Every pageant I've competed in, I've kind of molded myself a bit to the peg, if you will, or the mold of the crown. But for this one, since I am 28, this is my last pageant, I'm just doing this full 100% Maureen. So it's going to be very fun, very lighthearted. I want my walk, it's going to change. It's going to be more sassy and fun. Maraming salamat po sa inyong lahat. This would not have been possible without you. Thank you to my province, Batangas. And I hope that you guys can continue to cheer me on in Albania. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Globe 2021 Maureen Montaigne. Mamayang 2:00 ng madaling araw oras sa Pilipinas ay tatangkaing iuwi ni Montaigne ang pangalawang Miss Globe crown ng bansa na una nang nakamit ni Ann Collis noong 2015. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father,
We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, hindi raw artificial ayon yan sa Department of Health. Samantala naman, umaabot sa halos 60 mga tinatawag na minor adverse reaction na itala naman ng Department of Health sa pagbabakuna sa mga bata sa bansa o mga minor de edad. Ang limited face-to-face classes naman sa mga kolehiyo at universidad maaari nang ipatupad sa iba't ibang lugar sa bansa ayon yan sa CHED. Samantala naman, ang Senate Sergeant Arms hindi na raw mahanap ang kontrobersyal na dating opisyal ng Procurement Service ng DBM matapos maglabas na ng mandamiento de aresto ang Senado. Sa ating international news, kagutuman sa North Korea lalo pa umanong lalala habang papalapit ang winter season. Sa atin namang sports news, ang NBA superstar LeBron James ilang araw na hindi makakalaro dahil naman sa injury ang Los Angeles Lakers abay muling pinahiya kanina ng Oklahoma Thunder. Sa ating entertainment news, pambato ng Pilipinas sa The Miss Globe 2021 na si Maureen Montaigne handa ng sumabak sa gaganaping coronation night sa Albania mamayang madaling araw. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 50 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.